Hello guys! Welcome to Warren Bridge YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang i-click ang like and subscribe buttons sa inyong mga screen. Ngayon po, tuturuan ko po kayong gumawa ng easy dough, no knead dough para sa mga first timer, mga beginners na gumawa ng dough. Ito po yung ating mga ingredients. Una po muna, ibuhos po natin ating warm milk or water. Take note, warm po, wag hot. Sunod po ang ating sugar. In Cantonese, tong. Then, haluin po natin. Ilagay po natin yung yeast. Instant dry yeast po yung gamit ko. Then, i-mix po natin. Haluin po natin. Yung yeast po, kailangan po natin i-set aside for at least 3 to 5 minutes. Bali, ginawa ko din po ng video para makita nyo kung paano nyo malalaman kung okay yung yeast nyo. Kasi kung hindi okay yung yeast nyo, hindi rin okay yung kalalabasan ng bread nyo. Hindi magdo-double size. So, eto po yung video ng yeast na ini-set aside ko po. About 3 to 5 minutes. Bali, ito pong video na to, ang ginamit ko po is warm water. Kailangan nyo pong tandaan na laging gagamitin nyo ay warm, hindi po cold at hindi rin hot. Kasi yung ating yeast, pag ginamitan natin ng cold, hindi po magdo-double size yung ating dough. Or pag ginamit naman natin yung hot water, mamamatay po yung active dry yeast. Ito po sa video makikita nyo, parang water lang siya, watery lang. After mga 3 minutes, pag po okay na ang ating yeast, pwede na po tayo mag-start ng paggawa ng dough. So, eto po, makikita nyo po sa video after ko i-rest ng mga 3 minutes. Yan na po. Nag-foamy po yung ibabaw niya. Kita nyo naman po yung pinagkaiba kanina at yung kinalabasan niya after i-rest. Pag ganyan po yung yeast nyo, okay po. Pero kung hindi po nagkagayan, ibig sabihin, nilagay nyo po is super hot na water o malamig yung tubig. Pero kung ang gamit nyo pong flour ay non-yeast na self-raising flour, okay, hindi mo nyo kailangan ng yeast. Dahil po yung ginagamit kong flour is all-purpose flour. So, kailangan kong iset aside muna yung yeast bago ay mag-start ng paggawa ng dough. Ayan po, makikita nyo po yung yeast. Foamy yung ibabaw niya. Bali, inintay ko pa po ulit na mag-foamy pa lalo bago ko sinimulan yung pag-mix ng mga ingredients. Bali po yung dough na ginamit, yung dough na ginawa ko, pwede pong milk ang gamitin nyo or water. Basta warm lagi yung gagamitin nyo. Pwede din pong may egg, pwede din pong wala. Ito po yung malapitang picture video ng itsura ng yeast. Ganyan po, medyo foamy. Foamy po yung ibabaw niya, hindi na kagaya kanina na watery. So, start na po tayo. I-mix po muna natin ang ating sugar, salt, and flour. Paghaluin po natin. Salt po sa Cantonese is yim. So, kapag salty, ham. Like ham choy, it means salty vegetable. Haluin po natin. After po natin ma-mix ang ating flour, yim, and tong, ibit naman po natin ang ating gaitan or egg. Bali, nagka-Cantonese po ako. Yung mga alam kong Cantonese, para naman po sa mga nanonood na
kapwa ko DH dito sa Hong Kong, may matutunan silang iba pa. So ang gaitan po ay egg, itlog ng manok, kasi ang gai ay chicken. So i-mix na po natin lahat ng ingredients. Pwede pong may egg, pwede din pong wala. Naglagay din po ako ng oil, mga 1 tablespoon ng oil. Tapos ganyan lang po, makikita nyo po sa video ko. Yan, bale start lang ng halo-halo. Nihahalo ko lang yung lahat ng mixture. Kasi no need bread yung, no need dough, or hindi na kailangan masahin yung dough na gagawin ko. Para sa mga beginner or para sa mga medyo nahihirapang mag-knead ng dough kasi dumidikit sa kamay nila. Ito po yung pinakamadaling paraan para sa akin. Ganyan lang po, halu-haluin nyo lang hanggang sa makabuo na kayo ng dough or hanggang sa ma-mix lahat, na-combine lahat ng ingredients, makabuo kayo ng bilog, ball, or dough. Medyo matagal din maghalo, pero kung kayo naman po ay matyaga, nakagaya ko, haluin nyo lang. Pero kung gusto nyo naman yung may puwersa, pwede nyo pong inid para mas pabilis. Pwede po kayong maglagay ng oil sa kamay or ng flour sa kamay, tapos inid nyo sa flat surface para mas mabilis. Pero since yung caption ko is no knead dough or easy dough, ganyan lang po yung ginawa. Yung pong sukat ng ating mga ingredients nasa bandang dulo po ng video, kaya please stay tuned para makita niyo po yung tamang paggawa or procedure ko ng paggawa ng dough. Yan lang po. Kailangan po yung ilalim talagang wala na pong buo-buo. Kailangan haluin mo po hanggang ilalim. Pwede nyo kumita ng kamay nyo. Basahin nyo lang ng oil yung kamay nyo para dyan mo na din inid sa or pwede din mixing bowl. Yan po, nakakabuo na po ako ng bilog. Bali halos na combine na lahat ng ingredients, lahat ay nag-wet na, wala nang dry. Lang po lahat wet na, wala nang dry ingredients, wala nang flour na flour rin. Kailangan magindo na. And take note po, pag i-rest nyo po yung dough, kailangan po at least 1 hour. Pero ako up to 1 to 2 hours. At kailangan mas mabilis mag-double size po ang dough kapag nasa warm place. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko po sa yung microwave po namin. Pinubuhay ko ng at least 2 minutes. Painitin ko siya ng walang laman sa loob ng microwave. After po no, na tumundog na yung microwave at tapos na yung 2 minutes, ipapasok ko na po yung dough na may takip na cling wrap. Tapos i-rest ko siya dun, sarado ko lang yung microwave, pero hindi dapat buhayin. Mas mabilis po kasi pag sa warm place, lalo na kung yung lugar nyo is malamig yung temperature or winter, mas maganda sa loob ng microwave or sa loob ng oven. I-preheat nyo muna yung oven, tapos patayin nyo, tapos ilagay nyo na yung dough. Ayan po, siguro mga 6 minutes kung i-mix yung mga ingredients. Kung ininid mo rin kasi, may chance na magdikit-dikit sa kamay mo at mag-add ka na mag-add ng oil or flour, kaya yung dough medyo iba na din yung kalabasan pag naging bread, pag nagluto na ng bread. After ko pong ininid, naglagay po ako ng oil, 1 tablespoon ng oil sa ibabaw, sa gilid, sa ilalim, para hindi po tayo mahirapang alisin ng dough pag na-erase na, at hindi rin dumikit sa cling wrap. Pwede din wet towel, pero dapat malinis yung towel kasi didikit yung dough
yung ibabaw ng dough sa towel pag nag-double size. Lalo na kung madami yung flour na nilagay niyo. So, ayan po, maglagay na tayo ng oil. Ilagos po natin i-spread po natin, lahid po natin sa gilid, sa ibabaw, sa ilalim. And then, takpan po natin ng cling wrap or clean wet towel and put in warm place and let rest for 1 to 2 hours or at least 1 hour. After po na, pwede nyo na pong i-shape ang inyong dough sa kahit anong shape na gusto nyo. Pwede pong bilog or pang pizza. Pwede din po itong gawing pizza dough. Pwede nyo po, pwede pong water or milk. Kung wala po kang milk, water ang gamitin nyo. Pwede pong may egg, pwede pong wala. Hindi nyo rin po kailangan ng butter, lalo na kung may oil naman kayo. Ang gamit ko po kasi is corn oil. Pabalutin po natin ng cling wrap. At rest po natin sa warm place 1 to 2 hours. So at least 1 hour warm place. Eto na po, after resting for 1 to 2 hours. Bali parang may mga web yung dough. Nag-double size na po. And pwede na po nating i-knead ng konti para mawala yung bubbles. Or i-shape nyo na directly. Shape into ball, to circle. Yan po, gaya po na sa video. Mag-sprinkle po tayo ng flour sa ating donut. Ito sa ating kamay. Pati yung spatula and the dough cutter also. Ayan po, transfer na natin yung ating dough sa ating donut. Pwede na po kayong makagawa ng kahit anong bread na gusto nyo. Ito pong dough na to, nakagawa ko ng cheesy buns, choco spiral buns, choco spiral bread. Iba't ibang klaseng bread na yung pwede nyong maluto sa ating easy dough, no knead dough. Yung shape lang po natin into ball. Pag medyo sticky po, scrap nyo po ng inyong dough cutter. Ayan, magaya po ng ginawa ko. Ayan. Tapos medyo sprinkle lang ng flour. Yan na lang. Cut nyo na po sa size na gusto nyo, sa shape na gusto nyo. And then after nyo po ma-shape, i-rest nyo po ulit yung ginawa nyong shape dough ng at least 30 to 45 minutes. Yan po. Bali, nikat ko po into 2 portion para hindi masyadong mahirap. Yan po. Ang ating easy dough or no knead dough. Ito po yung ating mga ingredients. Kung wala pong milk, pwede pong water, and always use warm. Thank you for watching. Bye bye.